everyone. So, bali yung lulutuin ko ngayon, ano to, my own version lang. Wala pa namang chicken at pork caldereta. At pork pa, hindi beef. Usually beef talaga. Pero ito lang kasi yung meron ako. For now, kaya, mag-chicken at pork caldereta tayo. So, parang the same din yung mga ingredients. May carrots, tapos potato, tapos, ang dami kong bawang, tsaka, ano ba to? Sibuyas, liver spread, tomato sauce, lagyan natin cheese later, and green and red bell pepper. Ito, mamili na rin ako para pampalasa. Wala kasi akong pork cubes so, ayan guys, yun lang siya. Ayan. Mga used na cheddar cheese ko na available. Tomato sauce, reno. Ayan. At later na yung mga oil, salt, and pepper to taste. Ayan, luto tayo. So first, pipipuhin muna natin yung carrots and potatoes. Yung patatas at carrots. Pipipuhin muna natin siya until mag-golden brown siya. O mag-brown siya. Tapos, iset aside lang natin later, okay? Kung napapansin nyo, medyo nagba-brown na yung edges niya. Pwede na itong hanguin. So, we set aside that first. So, saute the garlic and onion, sibuyas at bawang. Tapos, ilalagay na natin yung, pag medyo malambot na yung sibuyas, ilalagay na natin yung chicken at ang pork. Ayan. Ayan, so ipapa-brown pa natin ito ng konti. Kung mapapansin nyo may sobat na yung paa dito. Diba? Kasi sobra siya sayang naman. Sinama ko na. Pang bahay lang dito. Ditong bahay. So, it's okay. Ayan, napansin nyo, nagba-brown yung chicken tsaka pork. Lagyan nyo natin yung mix tsaka yung tomato sauce. Okay? So, nilagay ko na to. Half of this kasi for 1 kilo to half kilo lang naman to. So, half lang. So, na siya. Tapos, haluin na lang natin. Okay? Then, after that, yung tomato sauce, pakuluan ng mga cheese for 30 minutes. Nilagay ko na yung tomato sauce. At nilagyan pa rin ng tubig. 1:1. Para mapalambot pa natin siya mga 20 minutes. Okay. May bay leaf pala yun guys. Yung bay leaf. Dako ng laurel. Yan yung So, papakuluan pa natin ito, diba? So, pakuluan na natin yan ng mga 20 minutes. So, after 20 minutes, ilalagay na natin ito. Tapos, mga 2 to 3 minutes lang yan. Tapos, ito na yung mga, tapos ito, reno, pampalapot. At ito na yung mga last na sahog. Ito lang yun. Ito lang yun siya. Diba? Ay, masarap na ito later. Ay, malapot na yung sauce, guys. So, nilagay ko na yung patatas at yung carrots. Then, after, ilagay na rin natin yung liver spread. After 2 minutes. Ito. After ng carrots, liver spread, 2 minutes. Okay? Tapos, mix-mix lang. Ayan. So, nalagay na natin yung ito. Yung reno. Yung reno spread. Yung reno na liver spread. Hindi alam mo pa, liver spread na ang tatak ay reno, nakasanayan natin sa Pilipinas. Ang palapot din. So, mamaya na lang ulit. Mahirap lang natin yan. Okay. And the last but not least, syempre yung green red bell pepper. Tapos yung cheese. Ayun yung cheese. Nag-grate ako ng cheese. Yan. Lagyan ko yung cheese. Tapos mamaya, lagyan pa natin ng cheese on top. Saya parang Christmas lang, no? Pang Christmas na preparation. Yan. Nakaka-happy. Yan. So, this is the finished product of my chicken and pork caldereta. Diba? Ihalo ko pa yung cheese dyan. Tinappings ko lang yan. Tapos, pag sa serving plate na, tatappings natin ulit. Pero actually, hahaluin ko lang din naman yan. Ang cute lang kasi tignan, pero ang saya-saya, parang sarap-sarap. So, ano siya, ganito siya kalapot. Kasi gusto ko may sabaw eh. Minsan yung iba,
I mean, hindi sabaw. I mean, yung parang may sauce, yung ma-sauce ba? Ganun. So, this is how. Diba? Sarap. Sarap. Kain tayo. Lipatin natin sa serving plate. So, there you go. Na yung finished product ng chicken pork. Hindi pa na yung pork. Nandito yung pork eh. Dito yung chicken leg. Oh. Hindi kita ano. Masyadong creamy. Kaya may chicken dyan. Yan. Diba? Ang yummy nito, guys. Promise. Masarap siya sa ano. May ano pa dito, oh. Yan. Sarap to, promise. Let's eat. Kain tayo. May sobra pa din later.